Sa? Droga. Oo, nakakaubos pala yun ng... Dapat malaman pala yung mga adik na kung wala nang ngipin, adik yun. Eh yung lula ko, wala na rin ngipin yun. Adik, hindi naman adik ya. Eh, ayun nagpabulit yun eh. Loko mo ako eh. Anong nagpubunot? Kasi yung droga kasi mainit. Tapos diba pagkatapos mo umigop, ano parang uwaw na uwaw ko, gusto mo yung malamig. Di, inom ka ng malamig. Puputok-putok yung ipin mo na yun. Tapos kakain ka ng candy, tapos maninigarilyo ka sunod-sunod. Di, kaya pala naubos yung ngipin mo. Pero, Saka sa cocaine. oh? Ay, gusto ko pala. Buti hindi ka natukhang. Bait ako eh. Hindi naman ako tulak eh. Mabait. Ay, plastic eh. Mabait ka lang yata pagtulog eh. Biktima lang ako ng ano, Karanasan. karahasan ng Kara- bisyo. Karahasan. Karahasan. Biktima. Saan ka kumukuha ng mga pambili nun? Ha? Saan ka kumukuha ng Yun mga... lang ang alakal ako. Titinda-tinda. Nakakapagod mga O kaya lakal tapos nagpupukpuk ako. ano ka lang para pambili. Hindi. Bago ako magbisyo, mayroon na para sa magulang ko, para sa anak ko. Kaya Oo, nga. naka-video pa yun. O, diba? Ampon sa'yo. Bakit tinanggihan mo yun? Kasi nga mahal ko yung mama ko yun. Kung alam ko lang kung ganun yung mama ko. Sana nagpampo na ako nun, nag-aaral ako. Oh. Ako lang nagpaaral sa sarili ko. Oh, ba't hindi ka natapos? Simula nung matay tatay ko hanggang pumuntong ako ng grade 5. Talagang nanay ko sugalera na nung ano pa. Anong sugal naman? Tong 8. Tong 8? Noong pa yan, nung maliit pa ako. Dapat noon... Kaya ako naglayas nun, namatay tatay ko. Dapat noon, yung tungitan, yun ang sinumbong mo doon sa barangay. Para maitigil na yung... Wala nang magtutungit, wala nang sugal. O, diba? Yari naman ako. Bakit mayari ka? Yun sa'yo, yung tama lang naman. Diba? Oh, Yung dalawang anak mo, nasa na ngayon? sa mabuti na, sa abroad na. Ilang taon na ba? Abroad. Ayos ah. Sa abroad na nga. Wala lang balik yan. Ano ba tatay? Ha? Ano tatay mo? Magtsuhin. Ha? Si Jonas at si Eugene Asuncion. Oh, asan siya na? Shoutout nga po pala kay Eugene Asuncion. Ano? Diyan sa may Baliwag, Bulacan. Si Buhano, apelido ko. Yung Asuncion, mga mapera yan ah. MBI yung nanay ni Eugene Asuncion. Oh. Tingin ako siguro, parang napapainom din ako. Ayan. Daan ko lang sa kwento ni... Antok na akong balak dyan. Hindi. Tapusin natin hanggang mga abot ng mga